tutunghayan natin kagabi yung pinakano ng tinatawag nating stress, no? Isa sa mga kaganapan na sinabi na ng Panginoon na maging ito na, no? Ito na ang trouble. Pero sinisikap ni Satanas na hindi natin makita ihan na wala pa yan. Wala pa, darating pa. Yun ang mga iniisip ng karamihan. Yung dito natin dapat intindihin na itong cosmic controversy na ito sa langit nagsimula si Lucifer na the highest created angel sa kanyang position na ang object ng kanyang attack ay talagang ang buhay nating kapatid. Buhay na mayroong eternidad. Gusto ni Satanas na hindi tayo mapabilang dyan sa life of eternity. Kaya sisikapin niya na maging depiktuso tayo, madungisan tayo, padungisan lang ang kanyang gusto. Sipin mo, dungisan lang, maging fornicated. So, ang restoration process ng Panginoon ay it's a complete restoration. It will pave the way sa ating buhay. No? Kasi it will be Christ who will perfect our character. So alam ni Satanas yun. Kaya ang sisikapin niya na madungisan lang tayo niya. Yun ang dapat nating maintindihan. So ang focus ng kanyang attack talaga simula pa doon sa langit. Isipin mo, kalahati ng mga ilan bang niya sa langit nang nadali niya ng mga anghel doon. So yung kanyang Satan's cosmic nature of attack ay talagang nakatutok lang siya sa punto kung saan ang decision making ay ginagawa. Yan ang importante natin, no? Sa lahat ng ating pananampalataya, kailangan naka-ground tayo sa isang realidad na ang main target lang talaga ni Satanas sa gera na tinatawag na Great Controversy, na ang lingwahe din sa iba ay Cosmic Controversy, ay nakasentro lamang ito sa isang parte ng ating katawan na create ng Panginoon na ang tawag niyan ay the frontal lobe. Isang parte ng ating ulo na tinatawag na utak na dito ang decision making natin. Isang desisyon kung tayo may susunod o tayo may hindi susunod. Isang desisyon na mag-worship ba tayo? Kasi yun naman talaga ang inherent na creation sa atin. You follow what you were created. Ano yung creation sa atin? That we worship our Creator. Yun naman dyan eh. Yun naman ang pinakapunto dyan, kapatid. We worship our Creator. So dito, matutunghayan natin na ang Satan's attack at the end, yung sa dulo ng great controversy na ito, Satan's attack at the end thrives on what has been proven effective ever since. So kumikilos si Satanas sa kanyang mga atake sa mga bagay kung saan siya proven na epektibo ever since. Di ba? Kaya nga, dapat talagang makita ito. No? I-shout loud natin si Anika Sasing, no? Si Nining Aaduran Zalazar, kay Bej Red, Jimmy Alcesto, Rehena Renachane, kay Lonjen Polier. Dapat ito, Brother Lonjen, talagang with all, na makita natin talaga ito kay Lolita Colio Pinol, kay Fenol, kay Gloria Haneto Maghuyo. Happy midweek, no? Sister Lolita, yes, we have read it several times, no? At dito natin makikita dito na natin welcome si Sister Jim Lim sa Troy, New York. Si Sister Jim Lim ay marami na talaga siyang na-share. Kaya maraming taga New York na talagang na dito pumasok at nakiisa sa ating proklamasyon. Kay Brother Sammy de la Cruz. Si Sammy de la Cruz, ang magandang experience niya kapatid sa kanyang engagement
sa mensahe ng Panginoon. Kay Charlie Pante, dito natin matutunghayan na si Satanas, he is very successful in obscuring yung kanyang hindi niya ipalinaw or obliterating, tanggalin niya yung kaano kaimportanteng halaga, the significant value, yung sinimulan ng lahat ng bagay. Di ba? Yung sinimulan ng lahat ng bagay. Gusto ni Satanas na hindi nyo yan makikita, ayaw nyo yan pansinin. Tama na yan, alam nyo yan, history na kayo ay linalang. Tama na yun, ang importante na linalang kayo ng Panginoon. Pero pag hindi natin titingnan yung paano at naano nagsimula ang ganitong gira natin, gaano nagsimula yung ating pakikibaka, ay mahirapan tayo, kapatid. Kaya nga, all scriptures is given by lahat ito. From the first page to the last page, it gives us the comfort and the guidance to be victorious. Kaya nga dito natin maintindihan yung art of war niya sa garden. Ano yung approach niya doon sa garden? Siyempre, nandoon yung kanyang deception. Paano niya ginawa yung atake niya? Ano yung mode of attack niya? Nagpakita ba siyang galit siya? Kapatid? His mode of attack at the garden. His style of attack to Eve at the garden. Yung style niya. Dapat dito natin intindihin, kapatid, para hindi tayo madali doon sa mga conspiracy theory. No? Na grabe na. No? May lumalabas pa sa mga post ngayon na little whore, tapos madugo yung para bang demonizing yung ginawa talagang karumal-dumal, para bang nawala na yung timpla ng Biblia. Yung timpla ng sinabi ni Kristo na He shall destroy wonderfully, hindi na wonderful, kay puro terrible portrayal of the enemy. Kaya nga yung terrible, brutal portrayal ng papacy ay hindi na kayo maintindihan ng lahat ng relihiyon. Kaya nga mga Sabbathista, ka talaga, ma-isolate ka, ma-prejudicial na ang positioning mo kasi hindi na tama yung description. Kasi hindi na nasang-ayon doon sa sinasabi ng Panginoong Hesus. Dapat let the Bible speaks by itself. Paano dinescribe ng Biblia yung gera na ito? Lalo na sa ending. Kaya yung ending, kailangan nating intindihin kasi sa simula, nandoon ang kanyang mga susi. Yan, alam mo, pag magbigay ka ng isang bagay, ang simulain, ang pinaka-importante. Yung first, di ba? First impression, last. Yun ang mga philosophy dyan eh. So makikita natin na his mode of attack, his approach of engagement, grabe. His pronouncement of concept. Paano niya pronounce yung konsepto? Siyempre, alam niya si Eve na may alam. Anong alam ni Eve? Yung environment niya. Anong alam ni Eve? Na ang lahat ng punong kahoy sa halaman, sa garden, na may bunga, maliban sa isa. Siyempre, yun ang reality. Ano yung contextualize the blueprint of his art? Dito natin makikita. Kaya balikan talaga natin ito. Maganda yung sinabi ni Rizal, ang hindi marunong sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paruruanan. He who does not knows how to look back will never reach to his destination. Napaka-prophetic nito si Dr. Jose Rizal, ang ating kapatid. Grabe. So we always share this one to the rest of the Americans, Canadians, and the Western world, that there is one philosopher whose prophetic insights by his statements, no? Sa kanyang statement na he who does not look back at his beginning will never reach to his destination. Ganda. Kaya nga siya pala, historicist, proclaimer pala si Rizal. Di ba? Historicist siya. He based his future and his present by the past. Yun ang dapat, kapatid.
Kasi sa ating generation, nahati ang interpretation, may preterist, may futurist. So dito natin tatalakayin niya, paano natin titingnan yung approach ni Satanas. Sipin mo yung approach niya. Siyempre alam niya kung ano ang nasa utak ni Eve. Ano yung knowledge ni Eve. Alam ni Satanas yung ating 27, 28 fundamental belief. Alam ni Satanas kung ano ang mahal na hawak mo. Yung Sabado mo, alam ni Satanas yun. Yung baboy mo na hindi mo kainin, alam ni Satanas yan. So hindi kanya bibigyan ng baboy sa harapan mo. Bibigyan kanya ng pagkain na may nakahalong mga baboy. Mayroon pala gano'n? Siyempre. Gano'n naman ang pamaraan simpleng gira yan. Huwag na nating i-complicate kasi binigay na ng Panginoon ang lahat. Mag-complicated lang yan kung hindi natin naintindihan yung sinasabi ng Panginoon. Ganun lang yan kasimple, kapatid. Sipin mo yung konsepto niya na binigay kay Eve. You will not die, Eve. Ano ba? Your eyes will be open. You will open your eyes, Eve. Grabe. You will be like God. Grabe na approach yan. Ibig sabihin, mag-level up ka, Eve. You will be like God. Grabe, no? Ibig sabihin, nandoon yung punto na mayroong kulang ka, Eve. May kulang pa ikaw. Grabe, no? Kaya mabigat talaga ito, Brother Rex Malti, Architect Arnold Villacampa, Rafael Donglao, Lowell Villian, my friend. No? So heavy. Kay Lelebeth Chavez ng Australia, Lorelai Cabrera, Fee Palacios Padamdeco, Arlen Subarian, Darlie Pante. Mabigat itong, yung bigat nito sa nangyari sa Genesis, ay ito rin ang ginawa niya sa atin. Ito ginawa niya sa atin actually, kapatid. Positive ang kanyang approach. Pero si Satanas, kahit dalawa din ang kanyang paraan, gumawa siya ng sarili niyang atake sa kanyang sarili. Gumawa din siya, di ba? Gaya ba ng mga girang natural, gira ng mga tao, gira ng tribo, gumagawa ng mga sariling paraan paano makadeceive. Di ba? Tingnan mo yung Art of War ni Sancho. Gumawa din siya ng gira laban sa kanyang sarili na yun ang mapanghawakan ng mga Adventista na para hindi nila malalaman yung tunay na mga pangyayari, tunay na sinasabi ng Panginoon. Kasi pag hindi mo malalaman, hindi mo rin maalam yung timing, yung panahon na ikaw ay dapat. Grabe, napakatuso talaga nitong ang kaaway. Kaya nga sa ating generation, kapatid, grabe talaga. Pinag-aralan natin yung, yung stress kagabi. Grabe, global na. Siyempre, ipakita talaga niya sa atin. Ipakita niya na, ito, dapat ganito rin yung pagkain nyo. Dapat ganito rin ang mga gamit nyo. Dapat ganito rin kayo katalino. Ganito din. Di ba? Di ba Genesis 3:6, anong sinabi dyan? Anong sinabi sa Genesis 3:6? And when the woman saw that the tree was good for food. Siyempre, nagkain-kain yan si Satanas sa sa prutas na nagpakita, napakaganda. Ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa. Yun, the serpent. Di ba? Colorful ang kanyang mga kapatid. Sinong di mabibighani niyan? Hindi, wala siyang kausap kasi siya lang mag-isa dyan eh. Siya lang mag-isa dyan. So dito natin maintindihan na ang approach talaga ng kaaway, sinulat na rin ng Panginoon. It was, and sa woman saw, sa mata niya, tree was good for food, and it was pleasant to the eye. It was good. It was good for the program. It was good for the project. It was good for the church. It was good. And it will be pleasant to the people. It will be pleasant to their eyes to join with us, to join with our worship. Ganun lang kasimple yan. And a tree to be desired
no? Na gusto kong magkasama, gusto ko yung makiisa. Kasi iba ang naramdaman ko. To make one wise, she took of the fruit. So makikita mo yung pinaka-structure niya sa tainga, sa bibig, sa mata, sa puso, sa utak. Lahat ng ating functional senses ay na-involve sa art of attack ni Satanas. And this is the deception in action at the Garden of Eden. And this is the deception in action to us today. Grabe. Grabe yung ginawa talaga niya. Para ma-divert tayo, kapatid. No? Para lang natin. Kaya nga sinabi diyan, beguile. Genesis 3:13, beguiling ang kanyang approach. Kaya nga ang ending ng closing prescription, wonderfully, and the enemy shows signs and wonder. Hindi, isa lang ang mensahe sa story of redemption. So dito natin maintindihan at mapapansin ninyo na ang Genesis 3:15 ay isang declaration of first. Bakit? Dito rin sa verse na ito, the first declaration of the war. Dito rin ang first declaration of victory. Who will be the victors? And it is also the declaration of the art of war. It is also the declaration, no, of a church that will stand. No, that will stand. This is the first pronounced prophecy. Ito rin ang declaration of the first prophecy and the prophecy that will end. Hindi ito prophecy na sinabi na hindi mag-end. Mag-end na ito, kapatid. Kasi na-involve na dito yung ending na pinaka-ultimate na deception. No? It shall bruise thy head. Kaya ito ang first pronounced prophecy at ito rin natin makikita yung judgment, kapatid. At the very pronouncement of the first statement of God telling the serpent, judgment na agad, kapatid. So ito rin ang binubura ngayon sa isipan ng sanlibutan, yung judgment na galing sa Panginoon. Di ba? Yan din ang binubura nila ngayon, kapatid. Kaya ang pagtinignan mo yung bruise, very critical, crucial yan na word sa Hebrew. Pagdating yan sa Hebrew, ang word niyan is shof. S-H-O-O, shof. Properly gay, that is snap. No? Talagang, nandun na yung meaning ba na, mahinto talaga, snap yan. Hindi yan pansa, ano yan, yung eternidad na gera. No. There is a time for it. There is always a season for everything, for every purpose. Figuratively, to overwhelm. No? Ang ginamit lang ng pagkasulat, pag-interpret ng mga scholars ay bruise. Pero dito, ang pinakauna niya, figurative, to overwhelm. Overwhelm ang pinakaano niya, or break or bruise na, yung kanyang explanation. Pero overwhelm. Ibig sabihin, matalo talaga siya, kapatid. So kaya nga, ginamit ng Genesis 3:15, yung it, I-T. Kasi ang meaning ng it shall bruise, Christ truth. Okay? Truth yan. Yun ang mag-overwhelm ng Satan's craftiness. Bruise thy Satan's head. Ganun lang siya kasimple ang Genesis 3:15. Pero crucial siya sa line ng great controversy. Kaya it reaches to the end. So napakaganda. So beautiful is the Bible. So sweet. No? Napakasarap talaga ng Biblia, kapatid. So Christ's closing prescription, ni-reveal ni Kristo yung Satan's art of deception. Na nakatutok siya dito sa mental. In fact, ang itong frontal lobe na ito, global na rin ang sinabi ng science at ng gobyerno. Di ba? Kaya nga mayroon tayong mental health law. Akala natin sa mga siraulo lang yung mental health. Hindi Humanity are now into this condition, mental health.
Kaya ngayong araw nga, mayroon nga sa akong mga kakilalang Adventist na ang kanyang kapatid, ang kanyang pinsan, nag-suicide. Kahapon lang. Grabe. No? Nag-suicide. Maraming suicide ngayon sa mundo. Dahil nga dito, contributory din itong COVID kasi anxiety, depression, no? Wala nang kasiguruhan, kapatid. So paano ito? Kaya nga, sinabi talaga ng Panginoon na ito na yung closing movement ng ating generation. Kaya pag sinabi ng Genesis 3:15, may it shall bruise thy head, pero si Satanas, pinoclaim din ni Kristo. Kasi siya naman ang author ng story of redemption, siya rin ang nagsulat kung ano ang gagawin ni Satanas. Na in which si Satanas, doon lang din siya limitado. Hindi naman siya makagawa, makakilos na hindi sinabi ng Panginoon. Hindi siya kasi wala siyang power. No? Na sobrahan. Manggagaya lang siya. Yun ang power niya. Pero sinabihan niya si Satan, thou shall bruise his heel. Yan bruise. Overwhelm his heel. Bakit heel yan, kapatid? His heel. Ano ba yung heel, kapatid? Heel. Dito na, ito lang ang part ng ating katawan. Makikita nyo, kapatid, yan. Yung paa natin, yan ang heel, kapatid. Kung titingnan mo yan ng detalye sa loob, sa anatomy, ang tawag niyan, calcaneal adipose. Nandoon yung heel bone. Yung dyan makikita mo rin yung Achilles tendon. Pinakamalaking tendon sa ating katawan. Grabe, calcaneus. Kaya dito sa mga nursing student, kay Elgin Endig, na nasa Europe na, Sir Elgin, it's time for us to revisit Christ's closing prescription. Kay Jonalyn Odineva, kay Lay Polona, Jennifer Gimcola, Robbie Velasco, Charlie M. Flores, Julius Alfar, Jimon Gonzalez, Virgil Lendy Santos, Angie Vega. No? Dito natin titingnan, no? Menda Arienda, at kay Reso sa Iloilo. No? You keep on sharing that in Iloilo. I miss the group in Iloilo. So pag yan ang tinutukoy, kapatid, sa science ng ating human anatomy, yan lang ang part ng ating katawan na nagdala ng bigat ng ating whole body, na ito rin ang part where we can move, kapatid. Yung movement natin bilang tao, nakasalalay sa parte na yan. So you can move. Siyempre hindi naman kamay ang ating i-move, kapatid. Paa talaga yan. Yung Achilles, yung heel na yan, kapatid. So sinabi ng Panginoon, diyan tayo dadalihin ni Satanas. Yung ating movement in growing in grace, in the knowledge of Him. Ihindir niya yung movement natin papunta sa pagsalubong sa Panginoon. Ihindir niya yung ating preparation to meet Him at the clouds. Ihindir talaga ni Satanas. Kasi yun ang nakaukit So paano siya maghinder? O siyempre i-deceive ka niya, akitin ka niya, kapatid, na hindi ka makatuloy. Gaya ng kwento doon sa yung marathon na may kwento na gano'n na hinagisan niya ng bulaklak para matalo niya yung prinsesa at maasawa niya, na nabigayl siya sa bulaklak at nahinto siya sa pagtakbo. So dito natin makikita sa ating generation, kapatid, na paano dinistort ni Satanas yung truth sa Garden of Eden. Kasi yung distortion of truth, simple and yet so devastating, my friend. Kasi your ground of standing will be affected. Hindi ka na makatayo, kapatid. Hindi ka na makamove forward. Bakit? Siyempre, ang movement of forward o progression ay nakasalalay sa philosophy, kung ano ang nagtulak sa movement ng humanity, ng tao o kahit sino man, ayon sa ating pag-intindi. Yung tinatawag natin,
yung konsepto, faith or belief. Kaya simple lang ang ginawa ni Satanas. Napakasimple lang, kapatid. If he can change the philosophy of man, he can destroy the people of God by not lifting his hand, because 100% he is sure they will eventually self-destruct and self-destroy. It's normal. Mag-self-destruct. Kaya nga sabi talaga ni Sancho, si Sancho yung philosopher, the perfect art of war is to destroy your enemy without fighting. Walang suntukan na gagawin. No? Yun ang pinaka-perfect art of war, kapatid. Philosophy ng gera yan. Gusto ko lang na maipaabot sa ating karamdaman na we are in a war. Kasi pag nawala kasi yung consciousness na nasa gera tayo, ay talagang madadali tayo, kapatid. Ngayon nga, ilang series na tayo. Sinisikap talaga ni Satanas na hindi tayo makapasok. Kaya bibisihin niya tayo kasi hindi siya natutuwa dito sa ating ginagawa. Paano siya matutuwa na pinalilitaw natin ngayon ang kanyang mga art of war niya? At binabasa natin ang salita ng Panginoon na nagpalitaw sa kanya. Kasi si Kristo lang ang pwedeng magbigay ng prescription. Siya lang din ang tunay na magbigay ng tunay na realidad. Yun ang dapat nating panghawakan, kapatid, na katotohanan. Kaya yung ginawa niya sa atin na matagal na, sinustain niya talaga tayo sa paniniwala na future pa ang persecution. Future pa. Kaya nagkawindang-windang na tuloy itong ating mga buhay, ang ating mga ang ating mga ugali, karakter natin. Hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. No? Suspend our understanding that we are now being persecuted or stressed. Kaya future pa ang kanya. Dahil sa pag-sustain sa ating belief na future pa ang persecution, na hindi natin naramdaman pala, ito na pala ngayon, ang nangyari sa atin, na-delude tuloy tayo sa tamang oras. Ang oras na instead na maghanda na tayo sa pagsalubong kasi nakita na natin, narinig na natin yung yung footsteps of an approaching God, wala pa. Urgency is set aside. Ang resulta ng ating pamumuhay, unprepared. Iyon ang ibig sabihin ng 5 foolish virgins, kapatid. Madaling sabihin na, ay walang uwel yun. Ano yung uwel? Ano yung Holy Spirit? Ano ang function ng Holy Spirit ngayon? To heal our blindness. Yung uwel to heal our blindness so we can see the truth and understand. Yun ang latter rain, kapatid. No, yun ang latter rain. Kaya yung prescription ng latter rain, yan ang last doctrine. Kaya pag dininay mo ang Christ closing prescription and instructions, i-deny mo, ma-unprepared ka talaga. Hindi mo na alam. Although maganda nga ang sinasabi mo, okay yan, pero sa tagal na naman yan, yun naman ang sinisir mo ng halos lahat ng relihiyon. Punta nga kayo, linggo, o kung anong mga gathering ng iba't ibang mga religious denomination. Makinig ka ng lahat ng mga sermon ng pastors. Napakaganda yan. Life-transforming messages. Diba? So, kaya nga, pag hindi tayo ngayon mag-iingat, sinabi talaga ni Pedro sa 2 Peter 3:17, my dear friends, you have been warned ahead of time. Kasi ang tagal na itong Biblia na ito eh. 2 Peter 3:17 in Contemporary English Version. You have been warned ahead of time. So don't let the errors of evil people lead you down the wrong path. Ibig sabihin, may mali talagang daan na ginagawa and make you lose your balance. Ganda ito. Lose your balance. Hindi ka talaga makatayo. Kasi aanurin ka niyan eh. Ye, therefore, beloved, sa Darby, 1888 na Bible translation, knowing these things before, alam mo na, take care lest being led away
with the error of the wicked. You should fall from your own steadfastness. Mahuhulog ka sa iyong kalakasan. You therefore, brethren, knowing these things before, take heed, lest being led aside by the error of the unwise, you fall from your own steadfastness. Outside from the blueprint of Christ's closing prescription, we will surely be defiled. We will surely fall, my friend. Without Christ's closing prescription that he personally engaged to Peter, the one who wrote this verse. He personally engages to Peter at this Mount of Olives. Dear friends, you already know about this, so be careful. Don't let these evil people lead you away by the wrong we do. Bakit? Talaga, hindi naman talaga kasi we have to prepare. This world is not our home. I'm just a passing through. Be careful that you do not fall from your strong faith. So nirecognize ni Peter na nasa matibay tayong pananampalataya. Matibay. May nagsabi man na hindi matibay ang lahat ng Adventist. Matibay. Siyempre hawak ang 28 fundamental belief. Tibay yan. Pero may sinabi si Pedro. Siyang nakarinig kay Kristo, may sinabi siya. Gaano kalalim ang kanyang sinasabi. Sa next verse na ito, sa 2 Peter 3:17 ito, sa last verse niya, sinabi niya, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior. Hindi talaga Lord Jesus Christ. Dinugtong talaga and Savior Jesus Christ. So alamin yun yung kaalaman sa saving work, Savior Jesus Christ. Ano yung saving work niya? Yung last instruction niya. To Him be glory both now, but be increased in grace and in the knowledge of our Lord. So pag wala sa atin yung feeling na tayo'y lalago, there must be something wrong in our faith, my friend. Kaya dito, may sinabi si Ellen G. White, mabigat ito na pagkasabi. Si-share niyo rin ito, kapatid. Huwag na kayong mahiya at matakot. Our judgment our condemnation in the judgment will not result. Grabe, no? Ang kondemnasyon daw natin sa hukom in the judgment will not result from the fact that we have been in error. Hindi naman talaga na error tayo, kapatid. Grabe, hindi tayo na error. But from the fact that we have neglected. Simple lang yung word, neglect lang. Bakit neglect? Kasi nandyan. Nandyan lang, nandyan na. That we have neglected heaven-sent opportunities. God is active in the redemption process. Every seconds of this planet Earth, God is active in providing us opportunities for our salvation. And that opportunities of learning what is truth. Truth that will lead us to stand. Truth that will give us the power from His grace to become victorious, my friend. Napakasarap ng mga statement na ito, kapatid. Kaya sa ating generation, pinayuhan talaga tayo na yung revival signifies a renewal of spiritual life. Binasa natin ito kagabi. A quickening of powers of the mind and heart. A resurrection from this spiritual death. Reformation signifies reorganization. A change. Bakit pinayo sa atin yung reformation? Na nag-signify daw ng reorganization. Kaya we have to pause. Pause ka naman, hinto ka muna at isipin.
na ang Reformation a change in ideas, theories, habits, and practices. Napakabigat nito, kapatid, no? Habits. Kailangan tayong magbago ng mga ideas, theories, habits, and practices. Kailangan nga natin isang guni ang knowledge, ang ideas, ang theory, ang mga pagbabago na yan, ang habits doon sa Panginoon. That we have to grow in grace in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Kaya pag intindihin natin itong Satan's cosmic nature o bata, grabe talaga ito, kapatid. Kaya ang revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs. To seek this should be our first work. Yun ang first work natin sa lahat ngayon, kapatid. Revival of true godliness among us is the greatest of all our needs, or most urgent of all our needs. Sana yung revival and reformation. Quickening. So tayo yung, kaya ma-alarma na tayo. Kaya pag sinabing alarmist kayo, matuwa kayo. Kasi ang mga huling, ang remnant, ay talagang, ang buhay natin is to alarm the warning. Hindi ito naintindihan ng marami, kapatid. May mga leader pa naman tayo, mga alarmist kayo, mga alarmist yan. Ang alarmist ay positive yan para sa atin. Kasi we need to proclaim the warning, to alarm. Grabe. What? Life in this world na ating naranasan, kapatid. No? Kaya itong focus talaga ni Satanas, yung focus niya ba, itong ating frontal lobe, kailangan nating isang gunit talaga sa Panginoon. Kaya manalangin tayo ng special nito, kapatid. Our great God, loving Father, especially we claim your promise that in the throne of grace you will empower our mind, oh Lord Jesus Christ, so we can follow your instructions. And Lord, Holy Spirit, comfort us in this critical, crucial time of the salvation history. We are the generation that experiences now the time of the globalization. Thank you for helping us. In Christ's name we pray. Amen. So na-focus ang mga tao ngayon, kapatid. Kasi nakikita na nila ang problema. So lahat ng engagement ng planet Earth, sa lahat ng problema, mayroon agad solusyon. Ang solusyon na ginagawa, kailangan regulated by policy or laws. Kaya may law, kapatid, na ginagawa. Alam niyo, kapatid, yung mind, gaano ka-critical yan? Na-discoveryhan ngayon ng science, ng military, according to Microsoft Encarta, tingnan mo sa Microsoft Encarta, na ang torture is a hit and miss proposition. A waste of time and energy. Pag may mahuli silang kalaban at gusto nilang pakantahin or ipa-divulge yung mga plano ng kaaway para magkwento ang kanilang nahuli, i-torture yan ng panahon noon. Ngayon, kapatid, hindi na kaya. Kahit i-torture yan yung mga terorista, hindi magsabi. Pero may paraan nakita ang CIA at mga military, kapatid. Hindi na torture ang gagawin kasi hit and miss torture yan. Ang ginagawa lang nila, tawagan yung anak, tawagan niya sa telepono, iparinig, pag hindi ka ngayon. Ang tawag niyan, kapatid, na according to the Federal Bureau of Investigation, FBI, advocates an approach that seeks to enlist a suspect's cooperation. Anong gagawin, kapatid? Pain of the mind is worse than the pain of the body. Yung pain of the mind is worse than the pain of the body. So, lalo kung mag-struggle ka, kung ano ang konsepto mo, kung ano ang nahawakan mo at ayaw mo nang magbago, it's really painful, my friend. Very painful. Kaya maraming suicide ngayon kasi pain of the mind. No, makarating sila sa wits and corner. Hindi nila alam na sinabi na pala ng Panginoon 2,000 years ago na ito ang ating buhay sa planet Earth. Dadaanan natin, we pass through this tribulation.
So why will you worry? Do not doubt. Because along this way, kasama natin ang Panginoon. Kasama natin ang mga anghel sa paglalakbay na ito, kapatid. Kaya yung pressure, demands of the mind na pinag-aralan natin kagabi, it's much more powerful factor to affect, change human behavior than anything. Demands of the mind. So kailangan natin, isubmitter talaga natin ang ating puso at isipan. When you talk about mind and heart, they are interchangeably being used. Kung ano ang nasa utak mo, yun din ang naging feeling mo, kapatid. You will feel what you think, my friend. So ganun siya ka-importante, kapatid. Ilang distansya lang ang brain at the heart. No? So pag intindihin natin sa ating generation ngayon, bakit gumawa ngayon? Recognize na ng whole world. Kung ito man ang sinasabi ng Matthew 24:21, a tribulation never was since the world began. Never, until now, and never will be again. Kung ito man, kapatid, ito pala ang ating engagement ngayon. Paano natin i-handle ang ating buhay? Paano natin i-engage ang ating decision-making sa mga ganitong panahon, kapatid? Kasi may Panginoon tayo that will give us the comfort kasi yun ang promise niya. So sa ating generation, kapatid, na mayroon tayong tinatawag na external or systemic stress. Na-stress ka dahil yun ang patakaran ng iyong kumpanya. Na-stress ka kasi yun ang regulation ng hospital o company na pinapasukan mo. Remember, my friend, Satan in all his forms of attacks, 24/7 siya. Nagbabantay siya, kapatid. Walang shifting siya, kapatid. 24 hours, 365 days a year. All year round siya, kapatid. Naghanap ng paraan. Lalo na sa ating generation na nakikita niya na patapos na rin. Pag nakakita siya sa ating kapatid, nakikita niya ang katapusan. Take note, pag nakikita niya tayo kasi galit niya siya. Alam ko sa inyo, kapatid, kung ano ang ginagawa ng kaaway ngayon. Siguro iba sa inyo dito ay magugulat na lang tayo. No? Tanggalin kayo sa mga pinapasukan niyong trabaho. Magugulat na lang kayo, may iba kayong naramdaman. O may nagugulat na lang kayo, inaway kayo ng kaibigan mo. Inagulat na lang kayo na hindi mo natulungan, na-disappoint sa'yo, na ginagagalit sa'yo. Ikaw pa ang tumutulong, ikaw pa ngayon ang sinasama. So these are external systemic stress. These are the systems of our planet Earth. Pero yung isang stress, kapatid, yung internal stress, yung process of the way we process our heart and our mind, kapatid. Kasi mayroon tayo mga self-induced belief. Yung mga self-induced belief natin, kapatid, ay pag hindi tayo nag-iingat. Halimbawa, nagkaroon tayo ng belief dahil sa ating Greek mentality na yung education. Ngayon, kapatid, katakot-takot ang stress ng mga maestra at estudyante ngayon. Take note. Sa ngayon pa lang nagsimula, maramdaman na ninyo ang stress ng inyong mga anak na bumasok sa mga online schooling ngayon. Lalo na nitong tinatawag natin yung virtual education. Siyempre, lahat naman ng teachers newly engaged nito. Gaano? So mataas ang mga expectations ng administrators, mataas ang expectation ng mga parents. Paano abutin ito ngayon? Sa ganito. So, ibig sabihin, pressure din. Pressure din ang mga teachers ngayon. Kung paano siya makipag-usap, makipag-engage sa learning process na tinatawag natin ng mundo. Ganon katindi ito, kapatid. We cannot deny right now na ito na talaga ang buhay. Na hindi ito, akala natin na itong virtual education ay pansamantala ito. Kapatid, this might be the engagement because this will be the last. Christ is coming, footsteps. Bakit ba ini-expect mo ba kayo na susunod? Kaya sinulat na ni Lindsay White yung epekto ng education sa buhay ng ating mananampalataya. Yung continuous learning education, sinulat ni Lindsay White yan.
Tingnan mo kung sino ang mga major sponsors ng mga learning, higher learning education. Sino mga sponsors nyo? PAPI, Public Funds Assistance for Higher Education. These are run by the Roman Catholic Church. Mga lay organizations para tulungan, para ma-level up ang mga teachers, professionals in the field of service. Gandang intensyon Pero magugulat ka hanggang ngayon. Confused. Corruption pa rin. Kahit mga masters na, mga corruption pa rin ang inabot doon sa mga opisina, mga institutions. Kaya ang education, kapatid, baka nag-isip tayo nito. May sinabi dito si Sister White. Basahin nyo yung fundamentals of Christian education. If there is still books that we need to read, kung wala kayong pera para basahin at magkaroon ng mga libro na yan, o sa inyong cellphone, niyan, ibinta nyo bahay nyo at bilhin nyo ng mga libro na writings ni Ellen G. White. And you can be assured, guaranteed ang iyong learning process in your relationship with God. Those who seek the education that the world seems so esteem so highly. Kasi nakaladiray sila Pag nag-graduate ka, masters ka, pag masters ka, doctor. May kaibigan nga ako na nag-masters siya ng biology, nag-graduate siya ng biology, nag-masters siya ng entomology, nag-doctoral siya ng butterfly. And she is very expert on butterfly. Kaya nga, ano na lang, butterfly. Butterfly. Now, when you go into that process, kapatid, sabi pa dito, are gradually lead farther and farther from the principles of truth until they become educated worldlings. Hindi ako nagsabi. Hindi naman ako nagsabi na anti-IAS ako, anti-higher learning education. Kasi, ayan, si Brother Soriano, hindi nag-master siya, hindi nag-doctor. Si anti-education yan. Hindi naman tayo anti-education. Ang importante sa education na makarating tayo sa langit. Pero kung sinabi ni Ellen G. White, ang mga edukasyon na ito ay maging educated worldlings tayo. At what a price, sabi ni Ellen G. White, at what a price have they gained their education? They have parted with the Holy Spirit of God. Ang galing. Sinabi ba niya na itong mga stages na ito, basahin nyo, ituloy niyan, masakit yan. Ayaw ko nang basahin. Ayaw ko nang basahin ang karugtong niyan. Kayo na lang magbasa niyan. Page 536 sa Fundamentals on Christian Education. Ang ganda niyan, kapatid. Systemic stress yan sa ating buhay. Kasi pag hindi ka magmasteral, ay hindi ka natanggapin sa school. Pag hindi ka magmasteral, ay maiiwanan ka. Ganon ang system sa mundo. Ang system ngayon, systemic stress, pag hindi ka, kailangan mo mag-overtime kasi hirap ang economy. Kailangan mo magtrabaho, wala ka ng pagkain. Ang mga estudyante, kailangan tayo Friday magklase kasi kailangan habulin natin ang hours of, mayroon kasing required number of hours sa education. Yan ang stress nyo ngayon. Kayong nag-enroll ngayon sa online, maramdaman nyo ang stress na yan sa mga panahon ngayon. Kaya magulang, paano nyo i-handle yan? So, maraming bagay na dapat natin makikita sa movement ng Great Controversy. Ang importante doon, makita natin kung paano ni-reveal ni Kristo yung art of war ni Satanas. Ano yung art of war niya? Ginawa niya sa Garden of Eden, ginawa din niya doon kay Jesus Christ, doon sa Mount of Temptation, so, doon siya sa bundok si Kristo. Matapos nag-fasting si Kristo ng 40 days, ay pinuntahan agad siya ni Satanas. Ang tatlong attempt ni Satanas ay talaga yun din ang attempt niya sa atin bawat isa ngayon. Ha? Galing! Siyempre, tingnan mo dyan yung ginawa niya. Gawin mong bato itong tinapay. Letter M yan, make this stone into bread. Grabe. Tapos, ay in-instigate pa niya si Kristo sa paggamit ng salita ng Biblia. Di ba sinabi na pag lumundag ka may anghel? MIS. Sinet up niya si Kristo. Dinala niya doon sa rurok ng templo at pinakita ang buong sanlibutan. Ito na, sa iyo na to. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Bigay ko sa iyo. Just simply bow. Mubaw ka lang. Grabe, kapatid. Yung tatlo lang yung attempt na yan. Yun din ang MIS.
Yung word, yung letters na yan, yung mabasa natin, M-I-S or D-I-S, do it, do, gawin mo itong batong tinapay, instigate, set up. Ito ang personalized attack of Satan for each of us. Yung M-I-S, kapatid. Sa anong paraan? So you can learn, you can increase that one. Maraming tayong na-deform ang ating mga buhay dahilan sa MIS na ginawa ni Satanas sa atin. Ano yun, kapatid? Simple lang. Ma-mismanage mo ang isang bagay, stress ka. Ma-misapply mo. Gusto ni Satanas, ma-misapply mo ang salita ng Diyos. Ma-misapply mo yung mga blessings na na-receive mo galing sa Panginoon. Ma-misplace mo ang isang bagay. Kaya nag-away na, saan ba yung ano? Bakit din? Na-misplace lang. Magaling si Satanas dyan, kapatid. He's always 24 hours yan dyan. Na talagang ilagay mo sa dapat kalagyan ng isang bagay. Ma-misfocus ka. Ma-misquote mo. Ma-mismatch mo. Ma-misread mo. Misprice. Mispronounce. Miscount. Yung mga MIS na yan. Daming away. Personally, we become victims by all this MIS. Ito rin ang word na napakarami sa dictionary. Miscall, miscast, misrule, miscommunication, misarrange. Ito talaga, kapatid. Anong to most of us, we've been set up by the enemy. Ganito kasimple ang ginagawa niya. Halimbawa, may trabaho ka. Ma-mishandle mo yung trabaho na hawak mo. Kasi gusto niyang ma-mishandle mo para mapagalitan ka. Pag napagalitan ka ngayon, pag ma-reprove ka, ma-dismaya ka, ma-depress ka, ma-stress ka. Ganon siya. Ma-misuse mo ang isang bagay, ma-miscarry mo ang isang bagay, ma-miscalculate mo, sanhi na mga away, ma-misgive mo yung dapat mong ibigay, hindi mo na ibigay. Grabe, kapatid, ito, kapatid, sa ating generation. Kaya nga ang focus talaga ni Satanas ang ating personal na puso at isipan. The way we handle our life, my beloved friend. Holistic siya, kapatid. The whole world has been affected. And it goes down to the very heart of the matter of the world. The very heart, the very mind, the very who we are. Tayo talaga ang inatake, kapatid. Alam ko sa atin ngayon, as a matter of fact, sa atin ngayon, kapatid, kung ano-ano na lang ang ginawa ng kaaway sa atin. So we have to be careful. We have to constantly hold on to the promise of Jesus Christ. Kasi sa pamilya, hahanapan tayo ni Satanas. Kung hindi ka nadali niya sa relasyon mo sa asawa mo, dadalihin ka niya sa relasyon mo sa anak mo. Tingnan mo ang mga nahabang kumakain sila. Diba? Stressful ang kanilang mga mukha. Isang pamilya sila, pero napaka-stressful na kanilang mukha. Kasi may mga problema sila. Kahit pag gaano kaganda, kasarap ng ulam diyan, kung na-stress talaga, no? How the family has been affected. Stressful conditions. No? Ano pa? Yung mga away, no? Makikita mo na mga set-up na away ng mag-asawa. Yung relasyon ng anak at ng ina. No? Anak ng ama. The relationship. Satan is very expert in destroying relationship by setting up circumstances. Siya talaga ang nag-initiate, kapatid. Na minsan ang narinig mo ay hindi mo magustuhan talaga. Ganun siya katindi, kapatid. Ganun siya katindi. So kaya nga itong ating senses kailangan natin makikita. Ano pa ang ginagawa ni Satanas, kapatid? Personalized attack sa ating buhay sa syudad, city lifestyle. We are hurry, labor, and the pressure of business. There has been much wear and work, but less spirituality. Sa syudad, kapatid, napakahirap niya. Lalo na sa city. Ang school, kung wala pang COVID, pag mag-aral ng mga bata, madaling araw, maliliit pa, kulang sa tulog. Pag umuwi, tulog ng magulang. Hindi na mag-abot ang mga anak at magulang. Pressured masyado sila, kapatid. Pressured na masyado. Ngayon, lalo na kasi nasa computer na, nasa bahay nga ang lahat, pero hindi na magkakausap. Hindi na sila kasi because they are ruled, consumed
by the time in computer engagement, my friend. That's our life. Marami pang ginagawa sa mga deadlines, mayroon tayong mga inaabot, may stress kaya. These are stressful conditions of our personal lives. Deadlines sa pag-submit, deadlines ng mga payment, deadlines, lahat kapatid ay very stressful ang buhay ng sanlibutan ito. So sinasakyan ito ni Satanas kapatid. Overload ka sa trabaho. Pag overload ka, stress ka, pagod ka, pati ka, diyan hahanap siya ng paraan para magkasakit ka. So pag magkasakit ka kapatid, pag wala kang gamot ay, kung hindi ka magaling sa gamot na yan, ay pupunta ka na ngayon sa mga doktor o sa mga may mga finances kang problema. Sa finances na problema, makikita mo kapatid, no? Na grabe, lilipad ang mga plato dyan pag problema na ang pera, no? Grabe na ang mga aura ng mga sa loob ng tahanan pag finances is involved. Pero alam naman natin na this is the life that Satan is struggling, no? Struggling to go against us. Kaya dito siya talaga tumututok sa mga anak ng Diyos. Bakit pa siya mag-spend ng oras doon sa mga tao niya? Nasisiraan ba siya ng bait na doon siya mag-deceive sa mga tao na kanyang na-deceive na? Doon siya sa mga hindi pa na-deceive. Kaya ganun siya katindi, kapatid. So tayo ngayon, mag-ingat tayo kasi nakalista ito. Pero huwag tayong mag-alala kasi ang listahan natin na importante, nakalista tayo sa Book of Life. Yang importante doon na nakalista tayo ngayon, kapatid. So, ang illness is a major contributing factor. Kaya ngayon nga, dahil sa COVID, maraming na-depress, maraming nag-suicide ngayon. So, sa atin, alam natin na itong kalagayan na ito ay naisulat niya 2,000 years ago. There will be famines, pestilences. So, alam din natin na ang closing of provisions ay magkaroon ng first plague, sore. It's a physiological disease, my friend. Kaya nga, paano natin titingnan itong global pandemic na ito? Pag sinabing pandemic global, ito na kaya yung global, isang global na prescription ng Panginoon? O ito na kaya yung droplets of the plague? Ang ganda niyan, kapatid, na pag-aaral. Human reactions to stress, kapatid, will determine the character of a person. Yung ating reaction sa stress, nag-determine siya. Yun ang nag-determine sa character ng ating pagkatao. Character that defines a person's faith. Gaano tayo sumasandal sa Panginoon? Because I would like to tell you that when Christ is in us, who can be against us? Huwag tayong mabahala, mga kapatid, sa galaw ng mundo at ng kaaway. Huwag tayong mabahala kung tanggalan tayo, kung i-demote niya tayo sa ating mga hanap buhay. No? Why should we worry? Let us praise the Lord for engagement of this life. Na in-engage niya tayo sa, thank God that it's happening because it only means to me that you are coming to rescue me. Oh, ganda niya, kapatid. It only means that you are coming to rescue me. Thank you, Lord, for this experience. So dito, it is, sabi pa, our faith, our Father's calling, 105. It is in the little things in life that reveal a person's real character. Sa mga maliit na bagay lang, kapatid, in life that reveals a person's real character. Naalaala ko yung aking kaibigan, naglaro kami sa isang compound ng ating institutions. Naagawan lang ang isang leader, kapatid, union director, talagang naagawan lang ng bula ng isang ordinaryong Adventist sa isang araw, isang linggo na yun na paglalaro. Kinuha ang bula at tinapon sa kanya. Grabe, he was caught with a surprise na nakaapekto sa kanyang pananampalataya na hindi niya akalain na nagawa sa kanya yun. So, ito yung tinatawag mga unguarded moments ng ating buhay, kapatid. Sinasabi naman ni Sister White, no?
our high calling, 280 paragraph 4. Ito yung dynamics of the end, kapatid. Okay? Ito ang dapat nating titingnan ngayon. All are pressed. No? Anong sinabi dito? All are pressed with urgent cares. Lahat ay pinipress tayo sa urgent cares. Ay pangangailangan talaga. Hindi naman tayo na busy sa mga bagay na hindi natin kailangan. We are all pressed with urgent cares. Ano yung urgent cares natin ngayon? Edukasyon ng ating mga anak. Ano pang urgent cares natin ito, kapatid, sa ating buhay? Yung health, food, clothing, shelter. Yun ang ating mga urgent cares. Yung burdens natin, kapatid, ano yung mga burdens and duties natin? Talagang ganun ang gagawin, kapatid. Ito yung dynamics ng ating personal life of the end. All are pressed with urgent cares, burdens, and duties. But the greater the pressure upon you, the heavier the burdens you have to bear. The greater your need of divine aid. Mas lalong greater need na kailangan natin sa divine na tulong. Jesus will be your helper. Sabi pa ni Sister White. You need constantly the light of life to lighten your pathway. You need constantly the light of life. Constantly. Kaya nga, pray without ceasing. Constantly the light of life to lighten your pathway. And then its divine rays will reflect upon others. Kaya, napakabait ng Panginoon, kapatid. Napakasarap ng isang relasyon sa isang tagapagligtas na personally na nakipag-engage talaga. So we need to thank the Holy Spirit sa ating lahat ngayon na dinala tayo sa linya ng virtual communication sa pamamagitan ng ganitong paraan, kapatid, na maging global ang reach ng ating mga panalangin by prayer and by our prayer and our actions to share nito, kapatid. So dito na natin mamuni-muni ang mga buhay ngayon, kapatid, na sinabi ng 2 Corinthians 4:8 and 9, we are troubled on every side. Kahit saan tayo lilingon, we are troubled on every side, yet not distressed. Hindi tayo na distressed. Be happy. Because be comforted. Because that is just the way Satan is doing to us. Di ba? Ganun lang. Tanggalan ka ng trabaho. Huwag ka niyang bibigyan ng pagkain. Do not distress. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed, my beloved friend. 2 Corinthians 4, chapter 4, verse 8 and 9. Anong sinabi ba ni Paul sa Romans 8:35 and 37? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? No, nay, in all these things, we are more than conquerors through Him that loved us. Kaya nga, through Him, to Christ and Christ alone, in His grace, in the power of His grace, we are more than conquerors. Through Him. Sa ano yun? Siya lang. Kaya nga, hawakan natin yung sinabi niya, I am the way, the truth, and the life. Siya lang ang daan. Siya lang ang truth, aletheia. Huwag niyo nang panghawakan yung mga drama ng conspiracy na ito ang ginagawa ng kaaway. Ito ang gagawin ng papacy. Ito ang gagawin ng Little Horn. Ito ang gagawin ng gobyerno. Let the words of Christ, my friend, stands by itself. Aletheia.
I am the way, aletheia, and life. Yun lang kasimple ang ibig sabihin ni Kristo, kapatid, ng John 14:6. Di ba? Simple lang ang kanyang sinasabi. Kasi sa kanya lang tayo nakasandal. Sa kanyang liwanag lang tayo pwedeng maging managumpay tayo, kapatid. Kaya ang tanong dito nga for then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time. Hanggang ito kasi active ito. Pero no, nor ever shall be. Ngayon din, wala nang epekto yan. Bakit? Because we are healed by the Holy Spirit. Our eyes are open na ito pala ang mga kilos at galaw ni Satanas. Nakita na natin na global na. Ginawa na ng batas ng buong sanlibutan. At ang solusyon na ginawa nila ngayon na mental health ay ito na ngayon ang hate crime. Na ito palang hate crime na solusyon nila, ito rin pala ang maghadlang para kami ay makapag-pronounce ng sabi, prepare to come out and be separate. So alam na natin sa dalawang mata natin kung ano ang kasunod nito sa napakalapit na lang na araw o linggo na lang na mangyayari ang ganito. We can even see how long it shall be. Ganda, kapatid. Kaya yung time, napaka-critical. Hindi naman sinabi ng Panginoon, no one knows the time of His coming. Mayroon bang sinabi ang Panginoon na gano'n? Wala. Ang sinabi na no one knows the hour. No one knows the hour. Pero hindi sinabi niya no one knows the time. Alam natin yung time ng kanyang pagdating. Ito yung time. Mga dynamics, mga movement, kapatid. In a generation, tayo ang generation. Hindi niya sinabi day. Hindi niya sinabi lang niya, no one knows the hour, the day of His coming. Kaya sinabi dito, ang kasunod ng verse 21, and except those days should be shortened. Paikliin ng Panginoon. Why? There should no flesh be saved. Ano yung flesh? Sarx yan sa Greek word. Sarx. Flesh. No flesh be saved. Bakit? Bakit yung no flesh be saved? That is also in relation to what Ellen G. White had said. Na ngayon, 95% ay hindi naghahanda. 95% ibig sabihin na defile sila. Fornicated. Kasi pag nadungisan ka, you know the parables after this chapter? The parables of the 10 virgins, the parables of the unfaithful servant, tapos yung the parable of the weddings na ating naalala. May pinasok, may rumbang doon, pinahintulutan sa kumbira ng kasal na may madungis na damit. Sino yung physical na makisama in the banquet of the wedding, my friend? The marriage feast. Flesh is necessary. Our physical presence is necessary right there. Our physical presence right there at the clouds to meet Him is necessary. So therefore, He has to shorten the time. Kasi pag hindi niya i-shorten, ma-defile ang lahat, kapatid. Sa napakatindi naman na art of war ng kaaway. Kaya ito ang dapat nating muni-munihin, kapatid. Kaya sinabi ng River Hedekiel, yung last chapter ng Daniel. Di ba? Maroon din, din yan sa Bible translation. And at that time, ang ganda nito, and at that time shall Michael stand up. Michael stand up, the great prince, which standeth for the children of the people. And there shall be a time of trouble, such as never was since there was a nation. Anong diferensya doon sa as there was from the creation of the world? From the beginning yon sa creation of God. Pero to such as never was, as never was since there was a nation. Because when you talk a nation, in this closing time, it talks about structures, operations, institutions. So ang institutions na itinayo ng buong sanlibutan,
in our human consciousness of human dignity, of human values, nakikita natin kapatid yung siyempre, recognize ng mga institutions na life is precious. Kaya nga mayroong movement yan na save life. Kaya nga bawal yung RH bill, save life at inception. Kasi life ang importante kapatid. Life is the essence. And He cast out from His mouth water as a flood. Ang advocacy, it's all about life. Since there was a nation, life is the issue. Pero yung tribulations na isirat ng tinatag at ipatupad, ito ang ibig sabihin kapatid, na magkaroon ng isang batas ang nasyon. Kasi when you talk about nation, it is equated with laws. May batas, kasi creation, ano man yan, since the creation of the world. Pero ito kapatid, nations, batas. Batas yan kapatid. In other words, in relation sa statement ng Spirit of Prophecy, sa mga writings ni Sister White, ay makikita natin na bintangan dahil dito, normal naman sa sanlibutan na maghanap ng rason. Pero may mga material evidence naman talaga sila na bakit tayo ay dapat talagang basihan ng dahilan ng kalamidad. Isipin mo, sa record ng mundo, Sabado ang mga kalamidad. In-interpret nila na dahil sa inyo mga Sabadista kayo. Sabado, dinisecrate nyo, hindi kayo magsimba sa linggo. Kaya nga ito ang verse na itulong natin sa nag-proclaim ng Sunday Law. Ito yung verse kapatid. This might be your first time to understand Daniel 12:1, but this 12:1 talks about a law to be imposed by a nation or by the nations of the world or by the United Nations na kakaisang mga bansa, a tribulation, a trouble never as such as never was since there was a nation. So simula noon hanggang ngayon, ano pa yun? So ito nga ikanilang gagawin. Pero sa oras na gagawin nila yung kapatid, sinabi ng verse 1, even to that same time, even sa panahon, sa mga panahon na yun, sa oras, sa mga panahon na yaon, even to that same time, pag i-declare nila yung Sunday Law, hindi naman sila mag-declare ng batas na walang IRR, Implementing Rules and Regulations. Automatic yan. Siyempre, life na at stake dyan eh. Even to that same time, at that time, yun ang future na pinag-usapan natin ngayon. And at that time, thy people shall be delivered. Bakit i-deliver? Kasi tayo ngayon, naghahanda na. I-deliver tayo. Kasi yung naghahanda lang, yung parable of the wise virgin, yun ang naghahanda lang. Shall be delivered. Pero yung nag-isip na doon ang sandilo, tapos magsimula ang persecution, tatayuan ko na ang aking pananampalataya kay Kristo. Doon ko ipakita na ako ay matibay, na hindi ko ipagpalit ang Sabado. It's too late, my friend. Too late. Kasi ang Sabado ay hindi yan makapagligtas sa atin. Hindi yan makapagligtas sa atin. The relationship that we have built right now with Christ, the relationship that we trusted in Him in all circumstances. Ano yung circumstances? In all circumstances. Sa mga circumstansya ngayon na si Satanas ay galit na galit sa atin ngayon, kaya gahanap siya ng paraan na ma-discourage tayo, lalo na sa mga mensahe na gagawin natin, na mga mensahe na gaya nito na si Kristo mismo ang nag-engage at nag-prescribe. Ito lang ang message, kapatid. This is the last message of Christ. Ito rin ang last message na binigay niya sa 4 na disipulo. Kaya nga nakasulat si Pedro ng 1 Peter and 2 Peter. Kaya nakasulat si James ng libro ng James. Kaya nakasulat nga si John. Kaya nakasulat nga ang kapatid ni James na si Jude.
Kasi ito na ang ending. Wala nang kasunod itong ating henerasyon. We are the generation who will meet Christ alive in the faith. May mababasa ba tayo dyan na literal? Bukas, basahin natin. Literal na tayo ang generation na buhay na sasalubong sa Kanya. Ha? Ang ganda pala niyan, kapatid. Siyempre tayo ay sasalubong sa alapaap. At that same time, na i-declare nila yung kapatid. I-declare niya nila at that same time, and at that time, inulit ba? And at that, kanang that, it refers to the time of the proclamation. It refers to that time na i-declare ng mga bansa ng death decree na yan. We need this be, i-declare nila, and at that time, yung trouble na sinasabi niyan, thy people shall be delivered. Anong worry natin? Bakit tayo mag-alala dyan? Kapatid, why worry, my beloved friends? Christ has prepared. Kaya, alam ko na ang kaaway ay, lalo na dito sa aking kaibigan na si Sister Lenny Diaz, the struggles that possibly how the enemy is going to discourage you in something, but God is so powerful in this particular time. We only need to trust in Him, in His words. At napruibahan na natin. Kasi sinabi na ito na talaga ang ating dadaanan na daan. This is the way. Kaya sinabi ni Kristo, I am the way, the truth. Yung way na pinakita ng Panginoon sa atin ngayon. Itong movement na ginagawa at nangyayari sa ating mundo ngayon. This is the way. Yes, we have tribulations now. Varied are the forms and the substance of Satan's attacks. Varied man ang kanyang mga atake, kapatid. Yung forma ng kanyang mga atake at ang substance ng kanyang atake. At all given time, we have nothing to worry about. No need to worry tonight, my friend. Why? Because we get into the truth of Christ. Kasi sabi nga ni Kristo dito, kapatid, na come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. But resting, yung what you remember, is the most beautiful feelings in our lives. Rest in Christ, kapatid. Christ who is alive, who is active. You rest in Him. Let Him take the battle. Siya. Kasi gira niya ito eh. Hindi naman natin gira ito. Tayo lang ang ginira ni Satanas. Kasi wala tayong magagawa eh. So, gira ito ni Kristo. You trust in the Lord with all thine heart. Lean not with your own understanding. Take my yoke upon you. Take my yoke upon you. Sinabi naman, take my yoke upon you and learn of me. Hindi naman niya sinabi, take your yoke upon you. Hindi naman sinabi niya, take my yoke upon you and learn of me. For I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your soul. Napakabait ng Panginoon. Ye shall find rest unto your soul. For my yoke is easy, and my burden is light. What a glorious Heavenly Father that we have. Nasa ganitong sitwasyon, kapatid, na ngayon nga ang California, ang lahat, mayroon talagang time na dapat nating maramdaman na ang mundo nang nagsasabi, new normal, ginawa nilang positive yung abnormalities ng planet Earth. New normal na ito. How long? Paano kaya kung ito na ngayon yung naranasan ng iba't ibang mga bansa ngayon na may mga lindol, may mga bagyo silang naranasan, kasama pa ang COVID-19. Because this is our planet Earth. It only proves that He is coming. He's coming, my beloved friends. So ito na ang panahon, kapatid. So I challenge and encourage you. No? Bukas ay tatalakayin natin at papasok na tayo sa Revelation, kapatid. At paganda na ito. Lalong sasarap ang menu, ang pagkain na ating kakainin. Thy word is a lamp unto our feet and a light unto our path.
shall we bow our heads for prayer. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nasa grasya ng trono ng mga langit. Kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa iyong panahon, that within this story of redemption, tinawag mo ang bawat isa sa amin. You have accounted each and every one of us right now. In all those who have get into the line of this radical reconnection. We glorify thy name, Jesus Christ, because thou art the God who revealed na ikaw mismo ang nagbigay. Ikaw mismo ang bumaba galing sa langit para ibigay mo kay Daniel ang mga kaganapan ng aming henerasyon. Ikaw rin ang nag-engage sa 4 na disipulo na binigay sa Mount of Olives at doon kay John, the Revelator of the Island. Thank you, Lord Jesus Christ, sa natitira na lang minuto, segundo sa iyong intercessory work. Thank you for giving us the Holy Spirit. And thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand, for giving us the power and the faith to believe. Thank you, Lord Holy Spirit, for the strength na panghawakan namin ang iyong mga pangako. Alam namin ang kaaway ay hindi natutuwa. He's doubling his effort. But simple of the fact that he is already on a losing ground. Simple of the fact that you have pronounced God, Lord, that we are already victorious in your name. We are already victorious. You have healed us spiritually. You are going to heal us physically. We are praying for our leaders of the church, from the General Conference down to the local churches. Into thy hands, sa iyong mga kamay, in thy throne of grace, aming itagubilin ngayong gabi ang aming lahat ng mga minamahal na mga pastors, from the General Conference down to the local churches. Provide them opportunities, Lord. Let them, give them dreams and visions, so we can all be one in the proclamation of Christ's closing prescription, the river Olay, the Mount of Olives, and the island of Patmos. Thank you for healing and for preserving our lives and for setting all circumstances for our lives as we continue to grow in grace tomorrow and in the coming weeks. In Christ's name we pray. Amen.